Hello guys, Ball here. So welcome back to our YouTube channel, Jana Pranks! Ang Jana team po guys ay nagsisikap na makapagbibigay po sa inyo ng kasiyahan sa pamamagitan ng original content po namin guys. Wow! Kung baga, original ideas po namin yan guys. So yung first public prank po namin ngayon guys, may kwit-kwit pa. Gago! So yung first public prank po namin ngayon guys ay magkukunwari po akong Pepe. Putang ina mo, ginagawa mo. So yung second public prank po namin guys ay meron pong napakagandang babae at kunwari girlfriend ko po guys. Awa ng hair. Tapos meron ding napakagwapong lalaki at big time. Tapos si pinagpalit pa nga ba naman sa isang small time. Sino po nga ba dito guys yung small time? Sino yung small? Sino yung small? Siyempre ako. So hindi na namin ito guys patatagalin pa. Let's start! Come on! Come on! Come on! Wait a minute. Who are you? Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. What you gonna do with that dessert? Do what did that? Thank you, thank you. Thank you, thank you. Wala ka video. Gaba kami yung video. Thank you, thank you. Thank you lang. Wala na sa konsepan. Thank you. Lang, thank you. Ano yan? Ayun! Kamusta ka na? Okay lang. Kaya ka ba dumating? Nakaraang buwan lang. Balita ko, asinsado ka na daw. Hindi naman, okay lang din. Sino kasama mo? Boyfriend ko. Saan? Saan ka pumunta? Naku, nag-CR lang. Naganap lang mas-CR. Saan na ba yun? Kanina pa nga yun, hinahanap ko. Balita ko may kotse ka na daw. Yun. Kabila. Wow ah. Pumunta kasi ako ng Ano? ng munisipyo. Bakit? Nag-asikaso ng papers para sa open na business. May business ka dito? Oo. Pwede na!
Masyado ka na. Oh, kayo, ikaw, nakita ko sa Facebook medyo may tsura yung yung boyfriend mo. Nako. Medyo itsura yung boyfriend mo. Oh, gusto mong Ay, naku, hindi. Okay lang ako. Gusto Ayaw mo? mo tawagan ko siya para makilala mo. Sige, okay. Pwede. Sige. Sandali lang. Para Sandali. Ay, naku. Andun ka na. Yan na yung May papakilala ko Yan na dito sa'yo. yung inano mo sa akin? Yung... Oo. Yung pinalit sa'yo. Sorry kasi Oh, okay lang. inahanap ko kasi Move on din. itsura ba, yung physical aspect Grabe. na hinahanap ko sa... Kasi napupugian kasi ako sa kanya, tsaka... napupugian kasi ako sa kanya. Ang tangkad niya, yung gusto ko, tsaka yung itsura. Ah! Yan na pala siya eh. Hmm? Hey! Hindi ka dito. Si Ron, si Jonard, girlfriend ko. Siya lang yung sinasabi mo sa akin. Oo, nakauwi na. Ron pala. Yung pre. Basta pre. Okay lang din. Oh, gusto niyo mo Busog naman kami pre. Mag-date pa kami yung basa pre. Oh, okay. Nagagalang muna kami pre. Ikaw pre, saan ka ngayon pre? Diyan mapupunta ng ng mga munisipyo. Munisipyo. Yuck. Sige, pa rin pre? Wala na kami pre. Sige pre, ingat. Wala kami. Ingat pre. Nice to meet you ulit pre. Thank you, Sige, ingat kayo. Akala ko nung dati, pinagmamayabang niya sa akin eh. Bibi pala eh. Tawagan ka na, pakilala na. Ako kasi na, Pinatagpo, ngunit hindi tinadhana. No, kasi lang doon ako sa Manila, nung ilang months lang doon ako tapos di na siya nag-reply. Yun yung pinalit sa akin. Ex mo pala. Oo, ex ko yun. pakilala na. Sabi ka na. Kinasagap sana ako nga, saan? Parang nalibad-baran ako eh. Sabi sa Facebook ko. Bakit ganyan ha? Akin ka na lang. Masig ang magawa mo sa YouTube na nakikidya rin kamera naman sa salakyan. Say hi. Hi. Diyan sa salakyan ang kamera mo. Thank you. Ha? Hindi, mau ko lang to sa sa video. Sa prank. Thank you.
Thank you, Git.